Mainit na sinalubong ng mga residente ng Manaoag, Pangasinan ang programang GiKonsulta Plus Konsulta ng Pamahalang Panlalawigan na pinangunahan ni Governor Ramon V. Gico III at Vice Governor Mark Ronald Lambino. Layo ng programang ito na magbigay ng libreng serbisyong pangkalusugan sa mga Pangasinense. At sa tulong ng PhilHealth Konsulta, mas mapapalawak pa ang saklaw at mahahatiran ng libreng mga serbisyo. Alam nyo, napakahalaga ng kalusugan. PhilHealth Konsulta Plus GiKonsulta. Dalawa pong programa na pinag-isa. Ang nais ko natin lahat, magka-PhilHealth tayo. Yung mga dapat bayaran sa mga dapat magbayad na hindi naman kaya magbayad ng PhilHealth premium, tinutulungan namin kayo, of course, with the assistance of the LGU. Ang programa ay may sakay, priority program, ng Governor Mon Gico, yang focus sa apikawan of health services. Sa Enardo, Diyan Manaoag, ay may launching na e-consulta plus e-consulta, amin niya Pilipino, increase na tayo at PhilHealth. Siguro alam niyo may PhilHealth number yun. Makakaroon kayo libre check-up. Minsan, kasumpat nyo, wala ni insentibo. Ilan nga sa mga libreng serbisyong medikal na alok ay ang check-up, consultation, laboratory test, eye check-up, mga bitamina at mga gamot lalo na sa mga nangangailangan ng maintenance. At hindi lang yan, dahil pagkatapos sumailalim ng mga Pangasinense sa PhilHealth Konsulta registration, sila ay makakatanggap din ng cash incentives. Labis naman ang pasasalamat ng mga residente. Ako'y nagpapasalamat ng malaki, Governor Gico. Okay naman, maganda naman, maayos naman. Makakatulong na rin po. Pwede na rin pang kain, okay na rin yan. Maraming salamat, Gov. Maging ang mga daycare students sa bayan ng Manaoag ay nakatanggap ng mga learning books at manipulative toys na personal na ipinaabot ni Governor Gico. Anya, ang mga ito ay makakatulong upang maging gabay ng mga estudyante sa kanilang pag-aaral at upang maihanda sila sa kanilang pagtapak sa unang baitang. Pangako naman ng Pamahalang Panlalawigan na hindi sila magsasawa at mapapagod sa pagbisita sa bawat bayan at mga barangay, mahatiran lamang ng dekalidad at libreng serbisyo ang mga Pangasinense. Valerie Dismaya, RNG News.